Handang panindigan ng AFP na walang nilabag na karapatang pantao ang tropa ng pamahalaan na nagsagawa ng operasyon sa Marawi. Reaksyon ito ng AFP sa pagkwestiyon ng Amnesty International sa paraang ginamit ng mga sundalo at pulis para masagip ang mga sibilyang bihag ng teroristang Maute. May report si Rocky Ignacio. Nanindigan ng Armed Forces of the Philippines na kaakibat ng operasyong militar sa Marawi City ang pag-iral ng respeto sa karapatang pantao at rule of law. Sa press briefing ng Bagong Marawi, sinabi ito ni AFP spokesperson Major General Respeto Padilla sa harap ng pagkwestiyon ng Amnesty International sa naging operasyon sa Marawi City laban sa teroristang grupo. Gate ni Padilla handang AFP na tumugon sa tanong ng Amnesty International, subalit dapat gawin itong opisyal katulad ng pagdaan sa Department of Foreign Affairs. We are committed to respecting international humanitarian law and respecting human rights. And even the Chief of Staff has reiterated his strict instructions that, and I quote, the General Leonardo Guerrero, when he gave his guidance to all our troops that he will not tolerate nor condone misdeeds of our soldiers to include violations of IHL and human rights. We will investigate and discipline those found guilty of violating policies and regulations, which includes IHL and HR. So that's part of his instruction, and even the former Chief of Staff, General Año, at the very beginning of the conflict in Marawi, has made it part of his strict instructions to abide by all that we have been taught to respect, which is the rules of conflict, including IHL and human rights. Binigyan din pa ni Padilla na kaligtasan ng maraming residente ang pangunahing layunin ng operasyong militar sa lugar. May I just highlight that the armed forces addressed so many challenges in the main battle area during the conflict. And may I highlight that there were 1,780 civilians who were rescued by our efforts. And the proportionality by which we use force was in consideration of all the challenges that we face, which is one, the safety of the civilians who may be trapped in the area. That's primordial. Dahil dito, duda na rin ng AFP na tila may grupo na naisirain ang kredibilidad ng AFP. Hindi ko po masabi kasi wala po tayong basihan pa. Pero sana naman po kung ito man ay nanggagaling sa ating ilang mga kababayan na hindi natutuwa sa ating paggalaw na ito, sana naman po respetuhin nila yung memorya at yung sakripisyo ng mga nagbuwis ng buhay. Bagamat wala ng palatandaan na may buhay pang miyembro ng Maute sa main battle area sa Marawi, nakatutok ang operasyon sa militar sa iba pang lugar sa Maguindanao at Cotabato dahil sa banta ng ilang grupo na maghasik ng gulo, kabilang na dito ang BIFF. Mahalagaan niyang pag-iral ng martial law sa Mindanao kaya posibleng hilingin ang extension na nakatakdang mangwakas sa katapusan ng taong ito. Be that as it may, the network of the local terrorist groups still continue, and this is the subject of our efforts. If not, we will have to request an extension to be able to address the remaining threats in the area. Samantala, magpapatuloy ang clearing operation sa mga barangay na naapektuhan ng bakbakan para makabalik na ang mga residente. Naglagak na rin ang maraming bansa sa katatapos ng ASEAN Summit ng tulong para sa pagbangon ng Marawi. Kabilang dito ang China, Japan, Australia at Estados Unidos. Pagtiyak ni Task Force Bangon Marawi spokesperson Assistant Secretary James Purisima na gagamitin ito sa tama. Because the task force is the accountable agency, is the accountable organization, and we want to make sure that we know everything that comes in para properly accounted ito at masasabi natin sa taong bayan na dito napunta yung mga binigay ng ating mga kaibigan. Rocky Ignacio para sa Bayan.